Naghahanap ka ba ng isang motor na komportableng gamitin pang araw-araw, may malaking storage, komportable din sa angkas, di ganun kasakit sa bulsa, at pwedeng maka-highway? Well, baka ito na ang motor na para sa'yo. Isang highway legal na Maxi-Scooter na hatid sa atin ni FKM Motorcycles. Ladies and gentlemen, let's give it up for FKM Slick 400. Kung napanood nyo na yung review natin kay Slick 150, paniguradong kakaabangan nyo din ang isang to. Syempre, 400cc na to Still, naka full LED pa rin para sa kanyang lighting system na may napakaangas na disenyo. Medyo sporty pa din talaga yung datingan niya na naging trademark na nung naunang Slick. But this time, this is a way different level na talaga. Ang social lang dating At lalo pa nga itong pinagandaan ng kanyang windscreen visor na hindi lang basta nakakadagdag sa forma niya, bagkus ay napaka-useful nito against wind drag. At kung naka-experience na kayo ng mga motor na may matataas na visor, alam nyo na kung gaano kakomportable yung feeling nun. At mas pinaangas pa nga ito ng kanyang headlight na may 6 projector lamps para talagang all goods ang vision natin sa gabi. Ayos! Ngayon, sa makina naman niya, again, it's 400cc liquid-cooled, 4-stroke, 4 valves per cylinder, EFI, automatic transmission. Ito ay may maximum power na 29.1 HP at 7,500 RPM at may maximum torque na 33.5 Nm at 5,500 RPM. Medyo may kabigatan nga lang si Slick 400 dahil 200 kg lang naman yung timbang niya. But don't you worry dahil at least ay bumawi naman ito sa mababang seat height which is 745 mm lang. So it means kaya mo pa din ito ma-handle ng maayos despite of its weight. Another thing is be mindful pagdating sa matataas na humps o malulubak na daan dahil di rin ganun kataasan yung ground clearance si Slick 400 which is 140 mm lang. That is something that we gotta watch out for lalo na pag may angkas. Ito ay may haba na 2,166 mm, lapad na 770 mm, taas na 1,366 mm, wheelbase na 1,548 mm, at may tank capacity na 13.6 liters. Sa gulong naman niya, ito ay naka-street tires na 120/70 by 14 sa harap, habang 150/70 by 13 naman sa likod. Sa labat ng gulong nito ay paniguradong napaka-stable ng Maxi-Scooter na to, lalong-lalo na sa mga long stretches. Good job! Naka-dual channel ABS na din ito with single disc at front, 2-piston caliper, habang single disc with single piston caliper naman sa likod. Naka-conventional telescopic fork naman ito para sa kanyang front suspension, habang dual shock absorber naman para sa rear suspension. Pagdating naman sa kanyang gauge ay combine ito ng analog and digital. It gets some basic switches such as starter, headlight switch, kill switch, hazard switch, fast light, high and low beam, turn signal switch at busina. Adjustable na din pala ang mga brake levers ito kaya pwede mo itong iset sa kung anong preferred mo. May USB charging port na din ito para sa mga gadgets natin. Dalawang side pockets na kung saan makikita ang electrical switch sa right side at may cigarette lighter port naman para sa left side pocket. And keyless na din itong si Slick 400 as what is typical sa panahon ngayon. Ayos! Ngayon, para sa overall design ni Slick 400 together with its specs and features, I could definitely say na matutuwa talaga kayo sa Maxi-Scooter nito. Just look at it. No doubt na magiging komportable talaga ang bawat sasakay dito mapa-rider man o OBR. Pwedeng pang daily ride at syempre, lalong-lalo na sa mahabang biyahe. At sa mga may hilig sumali ng mga endurance challenge, you should try this Maxi-Scooter dahil sa disenyo pa lang ng headlight ito ay paniguradong di nyo nakakailanganin ng MDL sa gabi. Laking bagay nun. And kung tingin mo ay pasok naman lahat ng ito sa preference mo, you could take home the FKM Slick 400 for only 288,000 pesos. See, in less than 300k ay ganitong klaseng motor na ang mabibili mo. Just imagine kung saan aabot ang 288,000 pesos mo with other brands. Thanks to FKM for always bringing us these types of motorcycles loaded with modern features, excellent design on a very reasonable price, such a great value for money. This is FKM Slick 400. Thanks again to FKM Motorcycles for inviting me at their bike launch here at Makina Moto Show 2024 at SMX Convention Center, Pasay City. Special thanks to Premium Gears for our very awesome custom riding jersey and to Dino Motor Oil. Make sure to subscribe, hit the bell, don't forget to like and follow us on Facebook. B-Boy LMD here and you guys watching Respeto, Kagulong. Just remember to be safe always and enjoy every ride. Bye for now and I'll see you guys on the next one.